So our topic for this week is medical emergencies on board ships. So this is just a continuation from our previous topics. 70% of personal injuries take place due to sheer negligence and failure to follow safety procedures, according to a report conducted by Maritime Organization. Minor and most gruesome types are the ranges of injuries on board ships. Some even lead to fatalities. So napakataas ng porsyento ng mga injuries sa barko. So hindi naman natin maiwasan at alam naman natin talagang ganyan kahirap magtrabaho sa barko. So kung wala tayo sa safety at hindi tayo nag-iingat sa ating sarili at sa ating mga kasamahan, so maaari tayong mapahamak on board. So kailangan natin ng further knowledge. So kung hindi natin alam ang ating ginagawa, magtanong tayo sa ating mga kasamahan para maiwasan ang aksidente. So burns and scalds, so ito ang pinaka-common na nangyayari sa barko or aksidente on board. So hot pipes, steam, fire, and excessive cold are the common causes of burns and scalds. They are also caused by shocks from faulty electrical equipment. The two main factors that determine the severity of burns and scalds are the temperature and the duration of contact. So, sa barko, napakarami ng nangyayaring gantong aksidente kasi ang mga makina syempre mainit. May mga pipes tayo syempre mainit. May mga steam gases. May mga pagsingaw dyan sa mga makinarya natin. So, ang sunog common na aksidente on board. So, ang malalamig na lugar, kapag napabiyahe tayo, nagkokos din yan ng burn sa ating katawan or sa ating balat. So, yung iba, nakukuryente dahil sa misleading or hindi tamang paggamit ng mga electrical equipment. No? So, maaaring grounded or maaaring ginamit nila talup na pala so hindi nila na-check. Difference of scalding and burn. Burn is caused by dry heat such as fire, flame, metal, sun, electricity, friction. So, yan daw ang burn. So, talagang mapapansin nyo talaga sa balat nyo yung pagkasunog or pagkaluto. Then, scald is caused by moist heat such as steam, boiling substances like water, oil, coffee, or tea. So, ito naman yung nangyayari yung nagkakalintog or pamumula ng balat. Then, after ilang minuto or hour, so maglilintog na lang si paso. So, classification of burns. Burns are classified depending on how deep and severe they penetrate the skin's surface. So, alam naman natin to during our elementary or high school days, junior high. So, epidermis and dermis yung malimit na nadadali sa atin kapag tayo ay napapasok. So, on board, malimit ganyan. So, beyond that, ay may major accident na nangyari. Maaari.
Next ay second-degree burns. Second-degree or partial thickness burns. These burns include the epidermis and the part of the dermis layer of the skin. The burn site looks red, blistered, and may be engorged and painful. So masakit, medyo masakit ito lalo na kapag napawisan or nabasa. So yan, yung second-degree burn. Saka hindi na siya yung epidermis lang yung tinamaan. So yung thinnest layer, so umano na siya, wala na or nasunog na. Napapunta na siya sa dermis or umabot na sa dermis layer. Then, third-degree burn or the full-thickness burn. These burns destroys the epidermis and dermis and may go into subcutaneous tissue. The burn site may look white and charred. So, ito yung klase ng burn na medyo malalim na. Yung parang sasabihin nating luto. Okay, so masakit na talaga yan. Kasi kahit nga first degree burn, masakit na ano pa kaya yung third degree burn. So, lalo na itong fourth degree burn. So, this damage the underlying bones, muscles, and tendons. There is no sensation in the areas since the nerve endings are destroyed. So, wala nang pakiramdam yan kasi luto na, sunog na. Abot na yun hanggang buto, yung pagkasunog sa kanya. So, ang ganito na mga aksidente nangyayari kung unconscious yung patient natin or yung casualty. So, maaaring pumasok siya sa isang lugar, nawalan siya ng malay, due to suffocation maaari dahil makapal na yung usok, then nasunog na siya doon. Or yung area niya nasusunog, so maaaring nahagip siya. So, kaya kailangan natin ma-rescue siya kaagad at kailangan din naman mag-iingat yung magre-rescue kasi syempre apoy yung inyong kalaban. So, first aid treatment for burns and scalds. So, stop the burning process as soon as possible. Remove the person from the area of accident. So, kung kayang i-remove agad, tanggalin na or tulungan na agad yung casualty. Pero, syempre, kagaya nga ng pinag-aralan natin last meeting, check the area first before entering. So, titingnan nyo muna kung kaya nyo ba i-rescue. Kasi baka mamaya pati kayo madamay, dalawa na kayong casualty sa loob. Then, saturate the flames with water. So, depende So, depende sa condition ng nasusunog or ng cause ng fire. So, baka mamaya electrical yung problema dyan, bubuhusan nyo ng tubig. So, pati kayo madadamay. So, kailangan ma-identify nyo muna yung class of fire. Okay, then smother the flames with a blanket. So, hindi yan basta-basta blanket. So, meron tayo on board na fire blanket. So, sa gali, malimit mapapansin nyo to. Kasi maaari nagluluto si Mayor at nahagip kayo ng apoy habang nagluluto siya. Kasi yung mantika, kapag sobrang init na niyan, lalo na kung hot plate or hot pan yung ating pinaglulutuan, so once na pumilantik yung mantika at nagpunta dun sa plating niya, so minsan nag-aapoy yan. Lalo na kung basa yung mailalagay nyo dun sa mantika. Okay, or yung lulutuin nyo. Then, never put yourself at risk of getting burnt as well. So, yan naman talaga. Kung tutulong ka, siguraduhin mo hindi ka madadamay. So, itong fire blanket nga pala, so hihilahin nyo lang yan. Hihilahin nyo yan dito sa, naglalagay niya dito sa picture, dito sa lower right. Hihilahin nyo yan, then, co-cover nyo lang yan dun sa nasusunog. Okay, dun sa kasama nyo na maaaring nakot ng fire. So, yan. Next, remove any clothing or jewelry near the burnt area of the skin. So, tanggalin para hindi ma-infection. So, yun kasi yung nandiyan. So, do not try to remove anything that is stuck to the burnt skin as things could cause more damage. So, kung malapit na dun sa area or dun sa sugat, or hindi na pala kayang tanggalin yung accessory na nandun sa may sugat, so wag nang tatanggalin kasi baka mag-cause pa ng further damage or injury. Kasi minsan, syempre, namamagana yan, silahin nyo pa mas masakit. Okay? Then, cool the burn with cool or lukewarm running water immediately for 20 minutes.
So, 20 minutes, hindi yung 1 minute lang okay na sasabihin. Okay na yan, nabasa ko na naman, nahugasan na. So, 20 minutes daw ang kailangan, okay? So, never use ice water, or any creams to the burnt skin or greasy substances such as butter. So, dito sa atin ano natin sasabihin, hugasan mo muna sugat mo, lagyan mo ng toothpaste pagkatapos. So, hindi siya pwede. Wala kang i-apply, basta hugasan nyo lang running water or lukewarm. Wala nang ilalagay na iba pa. Okay, then keep yourself or the casualty warm. So, ito'y kung nasa malalamig kayong lugar. Use a blanket or layers of clothing but avoid putting them on the injured area. So, kung may sugat siya, na cause ng pagkapasok or pagkasunog, so, kung coveran nyo siya ng blanket or jacket, so make sure na hindi dadampi yung tela niya o yung blanket nyo mismo sa kanyang sugat. Kasi mahapdi yan. Or maaaring kumapit si blanket tapos mahila nyo. Kita nyo naman kapag mga band-aid, pag natuyo na. Diba? Ang sakit. Next, keeping warm will prevent hypothermia. For this is a risk if you are cooling a large burnt area. So kapag kayo nasa malamig kasi mamaya, yung frostbite, maaaring ang nangyari sa inyo. So, may possibility din na meron kayo ng hypothermia kung sobrang lamig na dun sa pinag-i-stayan nyo. So, kailangan nyo ng ma-keep yung init sa inyong katawan. Kaya kailangan nyo ng blanket or jacket or additional clothing. Then, cover the burn with cling film. So, put the cling film in a layer over the burn. A clean, clear plastic bag can be used for burns on the hands. So, yan ang ginagamit para maprotektahan yung sugat. Kasi syempre, kung may nasusunog, meron yung mga abo, yung mga lumilipad na abo-abo. So, kapag napapunta yun sa sugat, yung mahapdi yan. Saka iniiwasan natin dyan yung infection. So, ito ang correct first aid treatment for a minor burn. So, remove. So, aalis kayo or aalisin nyo yung casualty sa area na nasusunog. Then, cool or huhugasan, running water, lukewarm water for 20 minutes. Then, cover. I-cover nyo para hindi mapasukan ng infection. So, never use things like toothpaste, ice, butter, or oil. So, yan. Sinabi na dyan, yung mga hindi pwede. Ewan kung bakit ginamit nila yung butter, baka mag-steak. Treat the pain from the burn with paracetamol or ibuprofen. Check the manufacturer's instructions when using the over-counter medication. Aspirin should not be given on a casualty below 16 years old. So, kailangan check nyo muna ang instruction dun sa inyong iinuming gamot. Baka mamaya ibang gamot pala yan. So, minsan kasi yung box, nakalagay paracetamol or ibuprofen, pero ang laman pala ay iba. Naisingit lang. Kaya check nyo. Tapos minsan mahirap kasi gumamit ng over-the-counter kasi mamaya mali yung dosage na mapabigay sa inyo. So, isa pa ay ang aspirin ay huwag magbibigay below 16 years old. Kung kayo nasa mga passenger vessels. Sa malimit, ang aspirin naman ay nasa care ni Kapitan. So, hindi agad-agad yan basta-basta ibibigay sa inyo. And ang mga gamot sa barko, kung hindi properly labeled, itanong sa officer kung ano ba yung gamot na yon. Pero ang mga gamot sa barko, yan naman ay may labeled in English language. Okay, so babasahin nyo or hahanapin nyo yung para sa inyo, paano i-apply at kailan i-apply at gaano karami ang i-apply. Next, sit upright as much as possible if the face or eyes are burned. Avoid lying the casualty down for as long as possible as this will help to reduce swelling. So, kaya hindi pinahihiga at kaya nga meron tayong ginagawa yung i-upright position nyo yung sugat or itataas nyo yung area kung saan may sugat para hindi magtuloy-tuloy yung flow ng blood doon. So, hindi dire-diretso yung paglabas ng dugo. Diba? So, diba, meron tayo ng last meeting na i-raise natin yung hand or yung feet. Kung feet, syempre nakahiga, elevated yung paa para yung circulation ng dugo hindi dire-diretso pababa or palabas. No? So, above the heart lagi. No?
seek medical attention from a healthcare professional. So, ano ba ang mga kailan ba natin kailangan tumawag ng healthcare professional or doktor? Kailan natin tumawag or mag-email? Tatawag tayo via satellite or mag-email tayo via ship's internet. So, large or deep burns bigger than the affected casualty's hand. So, kung ang sugat nyo or yung pagkasunog sa inyo or yung paso sa inyo ay mas malaki kaysa sa fist or kamay ng inyong pasyente. Then, burns of any size that cause white or charred skin. So, yung 3rd-degree and 4th-degree burn. So, burns on the face, hands, arms, feet, legs, or genitals that cause blisters. So, yung mga medyo masesela nating mga bahagi natin katawan, lalo ng muka. Kasi mahirap mag-apply ng mga gamot kung hindi tayo magtatanong sa professionals. Then, all chemicals and electrical burns. So, bakit ba kailangan pa yan? Kasi, syempre, baka meron silang shock or maaaring side effects or iba pang illness na maaaring lumabas. Syempre, chemicals, maaaring humalo siya sa dugo. Yung infection nga. Then, electrical burns, syempre, checkin pa yung heart rate niyan, yung circulation ng dugo, pulse. So, yan. So, mas maproseso ang pag-asikaso sa ganyang uri ng pagkapaso or burn. Medical help is needed immediately. So, kailan ba? Is going into shock. Signs include cold, clammy skin, sweating, rapid, shallow breathing, and weakness or dizziness. So, tayo naman mismo may makakapansin yan kung tayo yung nakakita dun sa casualty or tumutulong. So, kailangan natin agad tumawag, agad-agad, kung mapapansin natin itong mga sintomas sa ganito. So, kung nakakaimik naman siya, makapagsabi naman siya, hihilo siya, ganito nararamdaman niya. Pero kung hindi, syempre, observation. Okay? So, if the casualty is pregnant, so is over the age of 60, is under the age of 5, has a medical condition such as heart, lung, or liver disease, and or diabetes, has a weakened immune system. So, yan. So, kaya kailangan tumawag ng medical help, especially medical professional sa ganitong mga pasyente kasi hindi tayo pwedeng magbigay agad-agad ng gamot. Maaari kasi itong maka-apekto sa kanila, syempre sa kanilang age, sa kanilang condition, sa pregnant women. Okay? So, kasi maaari tayong magbigay ng gamot, tapos mamaya magkameron ng komplikasyon. Maaari meron silang allergy. Maaaring mataas masyado yung dosage. Maaaring masyadong mababa. Kaya kailangan natin ng professional information professional help para sa ganitong mga pasyente. So, shock. So, shock or circulatory shock is a life-threatening medical condition that occurs when the body is not getting enough blood flow, as stated at Medline Plus. Lack of blood flow means that the cell and organs do not get enough oxygen and nutrients to function properly. Many organs can be damaged as a result of shock. It requires immediate treatment and get into worse very rapidly. So, ang shock kasi talaga ay napakabilis tumama niyan, hindi inaasahan or wala agad-agad sintomas. Bigla na lang tatama yan. So, malalaman na lang natin na may shock siya kung nakikita natin yung mga sintomas na binanggit kanina. Yung mga pagkahilo, pagbabago ng kulay ng balat. So, yan. So, mapapansin naman natin, basta hindi normal yung na-obserbahan natin sa kanya. So, yun. So, nandito na ma-explain naman siya further. So, general signs and symptoms of shock. So, altered conscious state. So, baka nawawalan na ng malay. So, di ba minsan nakikita natin, bigla parang napikit ang mata or tumatarak ang mata. Minsan sa pandinig, kung tayo mismo, yung parang umiiging yung tinga. Then, sa ating balat, pale or bluish color or cool moist skin. So, yan yung maputla or yung bluish, yung parang
kapag nasosuffocate tayo, no? Or moist skin, yung malamig yung pawis, yung sinasabi. Yung restlessness or irritability, yung parang mood swings, no? Excessive thirst, syempre lunok ng lunok, ano, okay, parang dinidila ng labi or tuyo yung labi. Rapid and weak pulse. So, dyan natin na-check malimit yan. Yung pulso. Rapid breathing o yung paghabol ng paghinga. Dyspnea and or vomiting, yung pagsusuka. Pagkahi. Causes of shock, heart problems such as heart attack or heart failure. Low blood volume due to bleeding or dehydration. Changes in blood vessels, as with infection or severe allergic reactions. Certain medicines that significantly reduce heart function or blood pressure. So, yan yung mga causes. So, heavy external and internal bleeding from a serious injury is associated with shock such as spinal injury that also cause it. One example of a type of shock from infection is toxic shock syndrome. So, kapag ganito naman kasi yung mga nakaka-inhale masyado ng mga toxic gases. Okay, yung internal or external bleeding ay masyadong malala. Siyempre, pag nakikita naman natin yung sarili natin, ikaw yung casualty, di ba, maano naman tayo, parang binagsakan na tayo ng mundo. Or binagsak. So, symptoms. Extreme low blood pressure. So, ito yung matitingnan nyo, ha. Anxiety, restless or agitation, bluish lips or fingernails, chest pain, confusion, dizziness, lightheadedness, faintness, pale, cool, clammy skin, low or no urine output, plentiful sweating, damp skin, rapid but weak pulse, shallow breathing, and unconsciousness. First aid treatment for shocks. So check the casualty airway, breathing, and circulation. Begin rescue breathing or CPR if necessary. So nandito na naman si CPR at si ABC method. So huwag kakalimutan lagi si ABC method kasi basta first aid, malimit may ABC method kayong ma-encounter or gagawin. Then continue to check rate of breathing at least every 5 minutes until help arrives even if the casualty is able to breathe on his or her own. So, kailangan natin i-monitor kung ayos ba or tuloy-tuloy yung pagka-recover ni pasyente. So, kung hindi, so kailangan na natin ulit mag-first aid or CPR. So, once na dumating na si ang help or ang medical personnel, so atin ang ito turn over. So, sila na yung may responsibility. Kung meron man tayo napapansin na pagbabago, so sasabihin na lang natin yun sa kanila. Kailangan din natin sabihin ano nangyari at anong inyong ginawa sa pasyente. So, place the casualty in shock position even if the person is conscious and does not have any injury to the head, leg, neck, or spine. So, ang shock position ay ganito. So, lay the casualty on his or her back. Elevate the legs about 12 inches. Do not elevate the head. Then leave the casualty lying flat if rising the legs will cause pain or harm. Keep the casualty warm and comfortable. So, bakit ba kailangan naka-elevate ang legs? So, ito ay para yung blood circulation ay nakafocus or mas malakas or mas maayos circulation sa ating brain, heart, and lungs. So, dito, normal shock position. The most important treatment of shock is to maintain the blood flow of the body's vital organs. So, yan nga, ang brain, heart, and lungs. Then, first aid treatment for shocks. Treat with appropriate first aid for any wounds, injuries, or illnesses. Keep the casualty warm and comfortable by loosening tight clothing. So, kasi yung iba, masyadong masisikip magsuot ng damit. Fit na fit. Or minsan, nagsusuot pa ng mga pampaipit para hindi lumabas ang bilbil at ang mga taba-taba. Tapos, aatakihin kayo ng mga ganyang uri ng injury, mas mahirapan kayo huminga. Kasi pilit ang inyong paghinga
dahil hindi naman naturally ang inyong breathing method ng inyong katawan. Kaya kailangan ang pagsusuot din natin ng damit or ng ating mga um, panloob ay naaayon kung tayo ba ay komportable. Ano? So, if the casualty vomits or drools, follow these two important steps. So, kapag nagsusuka na, no, turn the head to one side to prevent choking. Do this as long as you do not suspect an injury to the spine. So, Logroll the casualty instead, if a spinal injury is suspected, do it by keeping the person's head, neck, and back in line. Okay? And roll the body and the head as a unit. So, kung wala namang spinal injury, so kailangan i-tilt natin or itatagilid natin yung ulo ni pasyente ng dahan-dahan at maayos. Ito ay para maiwasan yung pagkabara or pagka-suffocate niya sa sarili niyang supa. Kasi para hindi mabaran yung airway niya. Kasi diba sa EBC method, lagi nga check ang airway. Then yung Logroll, kung suspected nyo na may spinal injury, so ito yung gagawin. So paano ba siya gawin? So step 1, so ganyan, di syempre, lying yung pasyente natin on the floor. Then, next ay sabay-sabay nyo siyang ito-turn. Kailangan sabay-sabay. Then yung isa nakasupport sa ulo. Kasi diba dapat, ang sabi, kailangan inline ang spinal cord at ang ulo. Then step 3, so sabay-sabay pa rin ha, i-roll nyo siya papunta sa inyong side. No. So yung isa nakasupport, lagi ay sa ulo. Then hilahin nyo yung stretcher. Kung kailangan ilagay na sa stretcher. Then ang 4 ay lalagyan ng straps. Para kapag binuhat, hindi siya malalaglag at hindi siya gagalaw-galaw dyan. Kasi alalayan natin, baka merong spinal injury. So, poisoning. So, nangyayari to on board ay kapabayaan na ng tao. Okay? Poisoning on board may be related to work. Example, gratia, carbon monoxide poisoning in connection with a fire or exposure to the cargo. Or is caused by one's own behavior. Example, gratia, alcohol and drugs. No. So, poisons on board can include over-the-counter medicines taken on doses that are too high. So, yung mga medicines na medyo matataas ang dosage na hindi naman natin ikinonsulta sa doktor. Maaaring tama si medicine kaso lang masyadong mataas para sa atin. Next, carbon monoxide from gas appliances. So, sa barko, so, yung mga kargamento natin, mga equipment natin, at saka mga makinarya natin. So, mag-iingat tayo. Kung alam naman natin talaga na meron niya or nagre-release niya ng carbon monoxide, kasi syempre, doon naman tayo nakatira, tayo naman na nagme-maintenance ng equipment, tayo man ang gumagamit. So, alam natin kung ano ba yung inire-release niyan, yung mausok niyan. So, kapag enclosed kayo sa isang lugar, kailangan mayroon kayong gas mask. Okay? So, kumpleto naman ang gamit sa barko. Tamad lang tayong maghanap at gumamit. Next, metals such as lead and mercury. So, alam niyo na naman yan. Then, harmful chemicals such as fuels, lubricants, detergents, solvents, paints, disinfectants, chlorine, alcohol, methanol, and ethyl glycol, drug or medicine, carbon monoxide and carbon dioxide, hydrochloric acid, sulfuric acid and nitric acid, hydrofluoric acid, phenol, ammonia, cyanide, and hydrogen cyanide, chemicals found in refrigeration equipment. So, the range of effects of poisoning can be from short-term illness to brain damage, coma, and death. It is important to use and store products exactly as their labels say to prevent poisoning. It is life-threatening to visit or work without appropriate protection equipment in premises
where, for example, the fermentation process of timber cargo has caused a lack of oxygen or where gas emissions displace oxygen. So, pag naman tayo gagamit, kagaya ng kukuha tayo ng mga chemicals, so ile-label naman natin sila properly. No, kung wala man tayong pansulat, pen, so maghanap tayo ng maaaring pwedeng ilagay para ma-identify na sila ay chemical. Lalo na kung inilalagay natin sila sa mga drinking water bottles. Baka mamaya mapagkamalan niyang tubig, mainom, or maibuhos sa mata. No, kung kailangan ng running water, so ang ginagawa ng iba, yung mineral water yun ang nilalagyan natin binubuhos sa mata. So, napakadelikado. No, so, kailangan natin ng label. So, napakadali lang naman magsulat. Ang dali namang maglagay ng paraan ng marka. Ano, pagmukahin yung madumi, yung bote, sa palagay ko naman, wala namang iinom yan o gagamit. No. So, signs and symptoms of poisoning. So, lower level, if any, of consciousness. So, yan yung mga blurred vision or paglabo ng mata, pag-iging ng pandinig. So, yan. Then, altered mood, lethargic, spastic, violent, and hostile. Next, different breathing rate. So, maaring nagbago, masyado napabilis, or masyadong mabagal, or gasping ng hangin, or naghabol ng hininga. Then, increase and lowered heart rate. Dilated or shrunken pupil. So, sa pupil natin or yung ating mata. Change of color around the mouth. So, baka mamaya yung nangingitim na yung paligid ng labi. Then, cramps, dyspnea, diarrhea, severe stomach pain, headache, and fever. The first aid treatment for poisoning. So, protect yourself and others. So, kailangan, yan yung sinasabing i-label natin ng tama. No? Kung hindi naman natin ma-label, wala na talagang paraan. So, itabi nyo sa sarili nyo. Para in case na may gumamit na iba, may kumuha, masasabing hindi yan drinking water or hindi yan malinis na tubig. At alam nyo mismo, dahil kayo naman mismo, masasabihin nyo agad-agad yung kasama nyo. Then, kung aalis man kayo, then properly i-secure nyo ng maayos para hindi nila magamit. At huwag nyo itatabi sa mga bagay na kinakain or makakain. Kasi baka mamaya, merienda time, at kayo nakakain sa deck area, sa kubierta, pinagtabi nyo si tubig at saka si thinner, for example, tapos walang proper label, at nagmadali kayo, or nagmadali yung kasama nyo sa pag-inom, so yun maaaring makapekto. No? Minsan naman inaamoy muna. So kung may oras pa, paano kung mga nagmamadali, emergency, kaya ng mga napuwing, meron sa mata, nakakita, basta lang ibinuhos. So yun ang problema. No? Then help the exposed casualty to safety. Kung poisonous gas, so dalhin natin sila sa ventilated area. No? Ensure the casualties basic vital functions. So check yung pulse, ang heart rate, ang breathing. So yan. Consult a doctor via radio medical. So ito yung kung wala na talagang paraan, saka syempre poisoning yan, so kailangan natin tumawag ng tulong or ng professional. Okay? So, kailangan natin sabihin ano ba yung na-intake, maaring na-intake, gaano kadami, ano ba mga sintomas, ano nararamdaman ni pasyente, kung may malay ba, wala, ano nararamdaman, kung nakakasagot pa. Yun. Then, carry out the treatment. So, bibigyan na tayo ng instruction ni doktor kung ano gagawin. So, kailangan natin siyang gawin 100%. So, walang sasabihin, nagawa na to. So, uulitin nyo ulit yun. Okay? So, may step-by-step naman doon paano gagawin. Then, monitor the situation. Siyempre, kailangan nyo i-monitor yung sitwasyon. No, kung mas lumalala ba or bumubuti. Or maaaring bumuti, biglang nagbago na naman. So, kailangan naman natin siyang i-report. Then, lastly, consult the doctor again if necessary. So, yun nga, kung naging worse ulit yung nararamdaman ni pasyente. Then, electrocution. So, ito yung mga nakukuryente. Electrocution is an injury or death that is caused by electric shock. The word is derived from the words electro and execution.
It is used to describe a non-fatal injury due to electricity or to define accidental death due to electrical current. Electricity may paralyze a casualty, making him or her unable to detach from the electric device. When helping, a responder must be very careful for the casualty can conduct electricity as long as he or she is still touching the electric current. Remember that damp clothes, metal, and environment conduct electricity as well. So ito naman ay simpleng bagay na nangyayari or na-encounter natin sa ating daily lives. Hindi lang sa pagbabarko, kundi dito din sa lupa. So alam na natin kung kakuryente ba or safe ba tayong humawak ng mga appliances or electric appliances o hindi. So tayo ba'y nasa safety at meron ba tayong personal protective equipment na ginagamit? No. So kung tayo man ang tutulong, so make sure na alam natin ang gagawin. Hindi agad tayo sisugod agad, hawak agad dun sa casualty, baka yan ay nakahawak pa sa appliances o sa kuryente, damay ka. So, mas malaki ang problema sa iyo dahil ikaw ang pangalawa. Okay? Rubber gloves and boots can be used as insulators by a first aid provider. So, yan. No, wag ka basta-basta hawak or baka mamaya naka-working gloves ka lang, pasmado ka pa, basa pa yung iyong gloves, bigla kang humawak, disgrasya ka. Then bear in mind to never touch an electrocution casualty unless you are certain that the current is turned off. No, kailangan 100% kayong patay na. So, i-check nyo muna kung patay na yung switch or yung source ng electricity. So, first aid treatment for electrocution, remove the fuse or switch of the circuit breaker to the electrical outlet for low voltage current. Check for the response. If it is ready to safe to touch the casualty, give CPR as needed. Yan na naman. So, do not move the casualty unless it is absolutely necessary. Check for burns and apply first aid if any. Give first aid for shock if needed. Stay clear of wires or electrical cables. So, yan yung mga dapat yung tandaan. Then, sa suffocation na tayo. A condition that no air at all reaches the lungs. The lack of oxygen and excess carbon dioxide in the blood will cause almost immediate loss of consciousness. Death may follow in a matter of minutes unless emergency measures are taken to get breathing started again. Suffocation is also called asphyxiation. So, ang suffocation ay maraming uri kung bakit nagkakamera ng suffocation. So, let's proceed na lang. Causes of suffocation. Drowning, asthma, severe infections of the throat, artificial respiration, electric shock, gas or smoke poisoning, strangulation, choking on a foreign body on the trachea. So, yan. Itong pagkalunod, asthma. So, syempre, nahihirapan tayong huminga kapag may asthma. So, yan yung pagsikip ng airway natin. Then, severe infections of the throat. Yun din. So, parang asthma din or tonsil. Okay? So, depende. Artificial respiration, yung mga gumagamit ng artificial ventilation o mga respiration natin, yung compressor. Ano? Then, electric shock. Siyempre, bigla na, pag nakuryente ka, di ba, parang tumitigil yung puso mo. So, yun, parang mawawalan ka na ng malay. Then, gas or smoke poisoning. Siyempre, kapag mababa na si oxygen content, nahihirapan ka ng huminga. Strangulation, choking on foreign body in the trachea, yung pagbara ng kung ano man kinakain nyo. No? First aid treatment for suffocation. Ensure the casualty's airway firstly. So kapag meron ganyan, kita naman natin suffocation or asthma o kahit ano nahihirapan huminga, huwag na tayong magkumpulan papunta sa kanya. Bigyan naman natin ng hangin. Ano? Alam na natin na suffocate, sige pa tayo punta dun sa tao, so naliit yung space
tayo mga naghihinga, daldalan. So, puro carbon dioxide na yung nalalanghap nung ating pasyente. No, then, check the respiratory rate. So, yung breathing niya. No, at saka mga pulse at saka yung kanyang heart rate. No, check the level of cyanosis. Ano, nag-bluish ba siya? So, syempre, pag nag-bluish yan, nababa yung oxygen content sa kanyang katawan or yung blood flow. So, in case of drowning, tilt the casualty to one side with head down. So, para lumabas yung tubig na nainom niya. So, if strangulation is the case, remove the band that is constructing the throat. When the throat is swells or asthma attacks, make the casualty sit upright and ensure fresh air. So, yun nga. So, huwag na magkumpula na. Huwag na magchismisan. Then when gases cause the suffocation, move the casualty as soon as possible to fresh air. Using the clothing surrounding the neck. So, yung mga paporma pang may mga kwintas o may mga tela pang nakalagay sa leeg. Yung kagaya nung choker ba yun? Yung telang parang manipis na tela na may nilalagay sa leeg ng mga batang babae. Baka mamaya kaya hindi kayo makahinga, lalagay kayo nun. Then next, once breathing restores, give strips of cold water. So, konti lang ha. Yung parang babasahin lang ang dila at saka ang labi. Na baka naman lunurin nyo na sa tubig. Suffocation na, drowning na yun. If breathing does not restore, nandyan na naman si CPR. Then start CPR. So again, kapag suffocation, di syempre maaaring may bara ang kanyang airway. So ABC method na naman tayo. So lastly, hypothermia. So hypothermia, alam niyo na naman, often occurs at a very cold temperatures. No, so the body cannot sufficiently increase its heat production in cold conditions. It occurs quickly in water or in tremendously cold weather conditions without proper protective clothing. Na baka naman kayo sige kayo labas during winter season, tuwan-tuwa kayo at nag-i-snow na, nagyayelo ng buong barko, kayo naka-shorts, naka-tsinelas, naka-sando pa. Pag kayo ay pinasok ng lamig, ay kayo ay tumba. Okay? If the temperature of a casualty's internal organs goes to 35 degrees Celsius, he or she can be considered as hypothermic. No. So, basta bumaba ang temperatura nyo, yan. Meron kayo ng hypothermia or kayo ay considered hypothermic. Symptoms of hypothermia. So, coolness of the casualty's skin in mid-body region under the clothing. A shivering. Conscious casualty has a temperature above 30 degrees Celsius in the internal body. Continuing fall in the level of consciousness and related hallucinations. May appear dead, must not be considered so before being warmed up, and successive resuscitations efforts have proven unsuccessful. So baka naman mamaya, syempre malamig, namutla lang naman, sasabihin nyo patay na. No, so kailangan check nyo muna. Baka naman humihinga pa, may pulso pa. No, di kailangan nating tulungan naman. Lalo sa trabaho. So first aid treatment for hypothermia. For conscious casualty, once casualty is able to move, he or she must be told to change clothes to dry ones and wear something that protects the head. Assist him or her if as necessary. So basa-basa yan, kung man overboard yan sa malamig na lugar, kailangan magpalit agad ng damit. Bigyan natin ng blanket at ng cover sa kanyang ulo. Kung minsan mata na lang yung labas. Kaya meron din tayo sa barko ng thermal protective aid. Okay. Next, the casualty must be told to move about gently to increase own body heat production. So, kailangan din niya medyo maggagalaw. No, para, kita nyo dito sa atin, maggagalaw ka lang ng konti during summer, pagpapawisan ka na. No, parang makina din. Basta binuhay, pinaandar, ginamit. So, gagana si makina mag-iinit. So, kailangan ng katawan yun, lalo na kapag malamig ang klima. Or panahon. Then, guide him or her to the best location available with room temperature. So, sa barko,
Kapag may casualty or may kasamahan kayong ganyan, so dalhin nyo na agad siya sa main deck or sa akomodasyon. Wag na kayong pumilit ng pumunta pa sa ibang lugar o storage area or sa Boston store kasi tandaan nyo, ang barko ay purong bakal. So, ang bakal mag-absorb yan ng lamig. So, kahit kayo nasa mga secured area na ganun, malamig pa rin sa loob. Sa loob ng akomodasyon, naka-heater na doon. Room temperature na. Then, avoid artificial warming because it may result in burning of the skin. Okay? Baka mamabigyan nyo na napakainit na sabaw, napakainit na tubig, or mainit na bote. Baka mamaya naman mapaso na yan. Okay? Then, give him or her lukewarm sugary fluid drink. So, kahit naman mainit, kapag dehydrate naman, di ba, sugary fluid drink naman yung binibigay natin. Kaso lang dyan, syempre siya ay nasa state ng hypothermia, so lukewarm para mainitan naman yung kanyang katawan. Lukewarm lang ha, hindi kumukulo, hindi boiling sugary fluid drink. Mamaya, paltos na labi niyan. Okay? Encourage the casualty. Make sure that the desire to live is powerful. Siyempre, ibang tao kasi mababa yung kanilang tiwala sa sarili. Pag may ganyan mga problema, may mga nararamdaman, pakiramdam nila katapusan na. Kaso lang meron din naman minsan mga ganyan tao, sila yung matatatag ang loob, kaso lang yung tumutulong sila yung parang mauuna pa. Kung kayo yung tutulong, wag naman kayo papakita na kayo ay kinakabahan or natatakot. Although nandyan yung takot, kasi tayo tumutulong, nandyan yung kaba, pero huwag nyo ipahalata. Baka mamaya kung matalino yan or prank kang magsabi or yung may presence of mind pa rin naman siya, baka sabihin niya sa'yo, sir, ano ba? Kaya pa ba o mauutas na talaga tayo? Baka mauna ka pa. So, yun. So, for unconscious casualty with disturbed level of consciousness. So, an unconscious casualty who cannot move must be treated tremendously careful. So, lagi niyong tatandaan, syempre, hindi natin alam ano ba naging cause ng pagkawalan niya ng malay. So, hypothermia ba? Or second injury lang ang hypothermia? Baka mamaya nadulas yan, nabagok, napatama ang ulo, or may spinal injury na. So, kaya kailangan natin ng proper care. The limbs of hypothermic casualty must not be rubbed or moved as certainly to avoid ventricular fibrillation. So, yung mga sasabihin natin, kuskusin nyo ang kami, kuskusin nyo ang balat. Pamamaya naman, magsugat na. Magka-irritation. So, huwag din gagawin yun. So, avoid the so-called after-drop phenomenon wherein the cold blood that has been remained in the limbs start to move and reaches the heart that can result in cooling down of the cardiac muscle and may cause ventricular fibrillation. So, kaya iingatan natin kasi ba mamaya yung cold blood na ang pumasok sa puso. Kaya dapat madala natin siya sana agad-agad kung pwede, kung once na na-assess nyo na, sa area na may room temperature para balance yung circulation or agad ng kanyang katawan. Then move the casualty off the ground and protect from wind and cold. Kung kayo ay nasa malamig na lugar at hindi man kayo umalis, mahangin pa doon, parang dinoble na yung lamig ng katawan at lamig ng area. Move the casualty lying down if possible. Kasi hindi nyo na pwedeng buhatin kung hindi nyo alam kung anong injury. Kasi syempre, ang lugar ng malamig, kung nag-iisno may madulas naman yan, so madali lang hilahin. So mag-iingat lang din kayo dahil baka kayo madulas, mabagok pa kayo. Dalawa na kayo. The further treatment must be given in accordance with the advice received via radio medical. So kung ano yung sinabi ng doktor or ng medical professional, yun ang gagawin. Kung sasabihin, hindi na yan, bakit kayo ba medical professional? Kayo ba ang doktor? So, yun ang gagawin. Huwag kayong gagawa ng gusto nyo. Kung sasabihin niya, hindi, yung ganto-ganto lang naman yung ginawa dyan.
Okay? So I think that's the last. So good luck.